Samantala mga idol, patuloy na isinasagawa ang implementasyon ng Expanded Centenarians Act program sa Ilocos region kung saan umabot na sa 11,361 ang bilang ng mga senior citizen na nakatanggap ng cash gift sa unang quarter ng 2026. Ayon sa National Commission of Senior Citizen Region 1, umabot sa 117.3 million pesos ang kabuang naipamahaging pondo bilang bahagi ng programang naglalayong kilalanin at bigyang suporta ang mga nakatatandang Pilipino na kabilang sa mga kwalipikadong edad na 80, 85, 90, 95 at 100 years old. Sa naturang distribusyon, nasa 1,994 guarantees o grantees mula sa Ilocos Sur, 1,584 mula sa Ilocos Norte, 6,258 sa Pangasinan at 1,525 mula sa La Union ang tumanggap ng cash gift. Na ipatupad ng maayos ang pamamahagi sa tulong at katuwang ang mga tanggapan para sa mga senior citizen, mga social welfare office at iba pang partner na institusyon na tumutulong upang maging mabilis at organisado ang distribusyon ng benepisyo. Hinihikayat naman ng mga senior citizen na kwalipikadong ngunit hindi pa nakakapag-apply na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan upang makumpleto ang kinakailangang proseso at dokumento para sa naturang programa. IFM News. IFM News. IFM News.